So what's up mga ka-steelman, ngayon ipapasilip ko lang sa inyo kung ano yung trabaho ko dito sa Japan. Isa ito sa trabaho ng isang steelman, ang magbabali ng bakal. Pag nasa paggawaan tayo, syempre nagbabali tayo ng bakal, at pag nasa site naman tayo ay i-assemble natin yung mga bakal. So ang gagawin natin ngayon ay magbabali tayo ng bakal na gagamitin sa isang bahay. Ang dimension nito is 10mm at 13mm na bakal. At kung sa mga malalaking site naman, ang gagamitin natin ay 25mm hanggang 38mm na bakal. At ang babaliin natin ngayon ay pang base lang or pang pundasyon lang sa isang bahay dito sa Japan. At ayan, makikita niyo yung mga forma or itsura ng pang base na bakal. Ang mga design na ito or ang mga forma na ito ay pang design sa isang quick proof na bahay. Dahil nga palaging naglilindol dito sa Japan, so ito yung mga forma o itsura na gagawin nila. So itong makina na to ang gagamitin nating pangbali. Mula 10mm hanggang 25mm ay pwedeng bubaliin dito. At meron din siyang options kung ilang degree mo siya gustong baliin. At ayan, simulan na nating baliin itong forma na to. Sa pagbabali nga pala ng bakal, kailangan mong mag-ingat sa makina na ginagamit mo dahil posibleng maipit o maputol yung kamay mo. So ito nga pala, papasukan mo to ng bakal dito mga idol. Dito siya papasukan ng bakal, kaya kailangan kong itaas pag magbabali ako para mapasok. So ayan, yung itsura niya. Kasi pag hindi ko itataas yung itsura niyan, parang ganyan. Diba? So hindi siya mapapasukan ng bakal. Rain or shine nga pala tayo sa trabahong ito. Umulan man at umaraw, bumagyo man o lumindol, kailangan magtatrabaho pa rin tayo para makagawa tayo ng bahay.
At ito na nga yung mga nabali nating bakal at ready na itong i-assemble sa construction site.